Okay? Ito po ay lilinisan lamang natin. Okay. Ayan. At ilalagay natin dito. Tubig. Hello! Ciao! Welcome po sa Chechi's Kusina! Ayan mga kakusina, dahil nalalapit na po ang Halloween, nag-isip po ako na magluto ng ginataang kalabasa na may pugita at hipon. Sa atin pong mga samya kakusina, kakailanganin po natin ng 1 medium size of onion, spring onion, asin, paminta, olive oil, gata, luya, 1 seasoning cube, at 3 piraso pong bawang na dinurog. At syempre, sariwa po ang ating sili. Ito po yung ating pang-toppings mamaya. Dito po tayo kukuha sa Hardini Green Plants. Ayan! Mega shoutout sa iyo, Green Plants TV! Kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe kay Green Plants TV, subscribe na! Ayan. At sa mga bago po sa aking channel, don't forget po to subscribe my channel. At ngayon, mga kakusina, ayan, kung nakikita nyo po, meron din po ako ditong pangyadyad para po ito sa luya. Kasi yung ating luya po ay buo pa. Mas gusto ko po na nilalagay yung luya sa ginataan ng durog para madali siyang kainin. Di ba pag buo yung luya, bumabara sa ating samantalang pag durog, ang dali niyang kainin, nakakain natin. Ayan. Ngayon, para po sa ating kalabasa, dahil kalabasa ang ating panlahok dito sa ating pugita at hipon, dito po tayo kukuha mga kakusina ng ating kalabasa. Ayan, kung nakikita nyo po, nilaga ko na po ito kanina. Ayan. Mainit-init pa po mga kakusina. Ayan, mainit-init pa. So, dadahan-dahanin lang po natin. Kukuha po tayo dito lang panlahok natin sa ating ginataang kalabasa. Okay, ayan mga kakusina, igigisa po natin ang ating mga samya. So, maglalagay tayo ng konting olive oil. Ako po pag nagagata, mas gusto ko yung ginigisa. So, ayan. Una muna natin ilagay ating sibuyas. Okay, ayan po mga kakusina. Kung nakikita nyo po, bago po ang ating kawali. Yay! Nakabili na po tayo ng isang bagong kawali. Salamat po sa inyong lahat na nag-subscribe sa Chechi's Kusina. Ayan, ang ating pong bawang isusunod natin. Ayan. And, hintayin na po natin maging golden brown yung ating sibuyas at bawang. Atin pong i-grate na o yayad-yadin na po natin yung ating luya dito. Ang bango pa po ng luya para mawala ang lansa ng ating pagkita. Ngayon, isusunod na po syempre natin ating pugita. Wow, bango.
pugita natin, nilaga po natin ito ng 5 minutes lamang po kasi kailangan ang pugita, niluluto lamang po siya ng konting minuto dahil madali po itong kumunat. So, nung nilaga ko po siya, 5 minutes lang po dahil gagataan pa natin. So, okay, lalagay na natin ang ating seasoning. Lagay na tayo ng paminta. And lalagyan na rin po natin ng asin. Okay, tama na po yan kasi may isa ng seasoning. And susunod na po natin ang ating hipon. Ayan o. Tak, tak, ganon. And, syempre, yung ating pong main ingredients, yung ating kalabasa, ay atin na rin pong ilalagay. Saka po ang ating gata. Ayan. Hoy, isabog natin ang pagmamahal ng gata. Ayan. And, tatakpan lamang po natin ito. Lulutuin lang natin ito ng mga 5 minutes po. So, takpan po natin hanggang sa siya ay kumulo na kumulo. Okay, ayan po, tatanggalin ko na po yung takip kasi kumukulo na po yung ating gata. Baka siya umawas. Tataas po yung gata natin. Kaya tanggalin na natin yung ating takip. And, tikman na natin. Mga 3 minutes na po ito kumukulo. So, meron pa tayong 2 minutes na tayo para sa ating ginataang kalabasa na may pugita at hipon. So, tikman po natin mga kakusina. Oh my God, yumminess! So, meron pa tayong natitirang 1 minute at papatayin na po natin ito. Masarap po ng pugita, lasang-lasa. Siyempre, may hipon pa, so ang sarap ng gata. Okay, mga kakusina, luto na po ang ating ginataang pugita. Ginataang kalabasa na may pugita at hipon. Ayan, patayin na po natin. Excited na po kaming kumain. Mga kakusina, kung nakita nyo yung spring onion ko po nandito pa rin. Kasi ibubudbud po natin siya dito ngayon. Siya. And then, yung tira po mamaya sa topping. So, hahaluin natin para hindi siya gaanong maluto. Pampa-aroma natin yan. Yan. And then, pwede na po natin ilagay ngayon yung ating ginataan dito. Hello, ciao! Welcome back po sa first mukbang po ng Chechis Cocina!